Hi guys. Kisses Billy. Kakalabas lang namin sa lungga namin. Patayin mo na. Yan guys, pupunta kami ngayon sa ano. Basta doon. Ba't ang tagal? Basta po doon, yun na yun. Punta kami sa doon. Somewhere out there. Somewhere down the road. Pero sa ngayon guys, pick upin muna natin si Mercy. Kilala nyo ba? Mercy ni Akin. Tagal naman ito, babae. Ganda ni Kisses oh. Tingnan nyo guys. Sa kanya po itong sasakyan. She loves red. That's why. Look at her car. It's red. Look lalang. Ganda mo. By the way guys, for today's video, we're talking about where's Mercy? Mercy's not here yet. For today's video guys, we're challenge ourselves to talk English. Just English. We're not gonna talk like, huh? What? Ayoko nga. Ah. I'm not English. I'm not. No, we're challenge ourselves, I said. Trying hard commit. Tagal na siya. Tara na. Tagal eh. Antay na lang mamaya. Magkano lang naman ang corona? Thank you for... Oh, masarap yun ate, yung corona. Magkano lang corona? Nalipin lang ang corona. Dinaldaraan. Thank you, chef. Wow. Ayun, lang na. Mamaya pa. May suka pa yan mamaya. Ay, meron na? Ano? Diyan sa ano, sa may... Ah, sarap. Ano? Gusto mo gawin na natin ngayon? Di ba, Bing? Gusto mo gawin na natin ngayon? Ah, yung mga sandwich. Ano, poking na mo.